Solo ba daw? Ha? Abay ito. Awan mo doon dapat. Kaya hindi Lumaw dapat mo ako. kung lumaw. Dapat kasi po eh, dapat doon ko sa kinuha ng lihat. Nabalik ba o... Sabi nasa ni Hello, kung sa doon ko may benefit biya yun ay doon sa peke. Gato ulo ko na garasi na dapat mo. Nakpan pa. Bigad mo. Mga sawa o Doon na dyan nawa taga-asada ba? So, sino nawa taga-asada? Ada mo ngadem kan? Mana tu iba bagian dan mah itu. Bagus aduh ya, sangat penting siya belo. Nah ya, ada betul jadi. Wala susunod yung baliyan ha. Jadi teman-teman itu memang sebagai